So welcome po sa RBTV. Ating pag-uusapan ang kumakalat na virus o sakit sa ating paaralan. Pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng estudyante sa ating paaralan. Alam kong relate kayo dito, kaya simulan na natin. So bago tayo magsimula guys, kung bago ka lang dito sa channel ko, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng mga i-upload kong videos. So number 1, absent. Ito po yung mga estudyante na akala mo kung sino. Kala mo kung sinong matatalino, ibobo naman sa exam. Di puta parang nagbakasyon sa dami ng mga absent niya. Kasi raw nakakapagod. Puta meron bang nag-aaral na relax? Ha? Pre, wag ka na lang mag-aral. Sayang yung binayad ng parents mo, punyeta kang bata ka. Okay lang yung sana kung matalino ka. Eh, bobo pa. No? So, number 2, dayaya umabsent. Ito po yung mga estudyante na akala mo kung sinong umabsent tuwing hapon. Okay lang yung sana kung ikaw lang ang umabsent. Di puta, magyayaya pa yan ng kaibigan para lang umabsent. Kasi daw nakakaantok ang subject at boring. Siyempre hapon yun, nakakaantok talaga. Uminom ka na maraming kape, yung kopi ko black, itong barako black, para hanggang 4 AM gising ka pa. No? Okay na yun sana, kung niyaya mong kaibigan ay matalino. Eh bobo pa, kagaya mo. Pre, wag kang mandamay. Kung gusto kang umabsent ka, wala kaming pakailam. Huwag kang mandamay, nag-aaral kami dito ng maayos. No? Number 3, the palaging late. Ito po yung mga estudyante na akala mo kung sinong dumating, classmate mo balang late. Siyempre magtataka ka kung bakit siya dumating, third subject na. Siyempre magtatanong yung teacher mo bakit siya late dumating. Siyempre ang idadahilan niya ay nandito sa tatlo. Late na gising kasi hindi nakapag-alarm, traffic, malayo ang bahay. Kung yung una ang isasagot niya, pre, kung maaga ka lang natulog, maaga ka rin nagising. No? Kung yung ikalawa naman ay dadahilan niya, pre, 2021 na, noon pa yung traffic na yan. Kung nagising ka lang na maaga at umalis ka ng umaga, hindi ka aabutan ng traffic. No? Be wise, man. Kung yung ikatlo naman ang idadahilan niya, pre, hindi rin dahilan yan. Alam mo ba bakit? Kasi kung maaga ka lang natulog, nagising at umalis, hindi ka magiging late. Alam mo palang ang layo ng bahay nyo, hindi ka pa maagang umalis. Pre, maraming paraan kung gusto mo mag-aral ng maayos. Maraming paraan para hindi ka magiging late. No? Actually, ganyan din ako minsan. So, number 4, dahingi ng papel. Ito po yung mga estudyante na makakapal ang mukha. Hingi ng papel kasi wala daw silang pambili. Pero meron silang pambili ng iba't ibang gamit sa labas. Pero hindi sila makakabili ng sarili nilang papel. Ha? Okay na yun sana kung wala ka talagang pambili kasi mahirap ka. Di puta, ang dami mong pera. Di ka ba makakabili? Ha? Example, nasa gera ka. Tas isa ka sa mga sundalo. Wala kang bala. Manghihingi ka sa kakampi mo? Tanga ka ba? O gago lang? Ha? Walang masama sa manghingi. Wag lang palagi. Kasi binili nila yan gamit ang kanilang sariling papel. No? Actually, ako rin yan. So number 5, the snatcher. Ito po yung mga estudyante na akala mo kung sinong profesional na magnanakaw sa kanilang barangay. Yung isang talikod mo lang, mawawala na yung ballpen mo. Ganyan katalino ang mga estudyante sa paaralan. Ito pa malupit. Kapag nakita ka na ikaw ang kumuha sa kanyang ballpen, siyempre sasabihin mo, sa'yo yan, di ba? Okay na yung sana kung walang pangalan yung ballpen. E di meron, pre, wala ka ng kawala. Alangan namang lagyan mo ng pangalan ng classmate mo yung ballpen mo. Tanga ka ba? Ha? Siyempre, di mo yan gagawin, di ba? Tanga ka eh. Actually, ganyan rin ako. No? Dala na pangangailangan.
Number 6, The Sleeping Beauty. Ito po yung mga estudyante na akala mo hotel ang pinapasukan niya. Pagpasok pa lang, tulog agad. Kasi raw late na tulog. Di puta pre, ano bang ginagawa mo sa gabi? Nagja-jack stone ka ba? Ha? Kakalaro mo yan ng ML, pre. Alam mo palang may klase pa bukas, naglalaro ka pa ng ML. Late ka na natulog kasi kachat mo yung taong gusto mo, pero pampalipas oras ka lang pala. Okay lang yung sana kung matalino ka. Ibobo ka pa. Ito pa malupit. Naglalaway pa habang natutulog sa kanyang upuan. Yung tipong naghilamos na siya ng sarili niyang laway. No? Number 7, paganda lang. Ito po ang mga estudyante na to ay nangyayari lang sa mga babaeng estudyante na kung saan papasok lang para magpaganda. Okay lang yung sana kung maganda ka talaga. Eh hindi. Maarte pa. Yung tipong may kukunin ka o hihiramin ka galing sa kanya, di puta pagbukas mo ng bag niya, puro makeup lang ang laman. Ano mo akala mo sa akin? Makeup ang habol ko? Ballpen. Ha? Ballpen. Hindi makeup. Ha? Hindi lip tint. So number 8, kriminal. Ito po yung mga estudyante na akala mo kriminal na labas-pasok sa paaralan. Yung tipong lumalabas siya palagi na akala mo isang supervisor ng paaralan. Yung suki na niya yung guard at saka chambay sa labas. Ha? Pre, wag ka na lang pumasok. Umabsent ka na lang kasi sa dami mong absent sa ibang subject. Pwedeng absent ka talaga pero present ka pero nasa labas ka pang bobo ka. Bobo ka pa, lumalabas ka pa. No? Okay lang yun sana kung matalino kang bata ka. Eh hindi. Pasang-awa ka pa. Huwag ka na lang mag-enroll kung ganyan ka na lang. Sayang yung binayad mo kung hindi ka man lang pumasok na maayos. Wait lang, ningit-ngit lagi. Siyempre, di man hayag. So number 9, Dapunta CR. Ito po yung mga estudyante na nagpapaalam para mag-CR. Pero sa kantin pala pupunta. Yung tipong ang CR niya, isang oras na. Okay lang yung sana kung mapagbigay ka. Madamot pa. Ha? Ito pa malupit. 6 na beses siya lalabas sa isang araw. Ako nga eh. Minsan hindi na lumalabas kasi di naman talaga ako naihi. Isang dahilan kung bakit di ako lumalabas, wala akong pera para pang kantin. Ang CR is kantin. Ha? Depende na lang kung ang classmate ko ay manlilibre ng CR ay kantin. Ha? Pre, wag ka na lang pumasok. CR ka ng CR eh. Wala ba kayong CR sa bahay nyo? Ha? Number 10, The Hollow Man. Ito po yung mga estudyante na present nga palagi, pero ang answer sa test is absent. Yung tipong pag-check agad ng teacher niya ay 0 agad. Siyempre magtataka yung teacher mo kung bakit 0 siya. Eh present naman siya lagi. Alam niyo ba kung bakit? Siyempre, ang pinasok niya dito ay kagaguhan. Ha? Yung tipong pumasok lang siya para mang-asar. Ha? Kung ganyan ka na lang pre, huwag ka na lang pumasok. Nakaka-apekto ka sa amin eh. Ha? Present ka nga, pero mga sagot mo absent. Ano bang pumasok sa isip mo? Wala? Kagaguhan? Ha? Huwag ka na lang pumasok para hindi ka makaka-apekto sa amin. Kasi nag-aaral kami na maayos. Ha? Huwag kang mang-asar. Kung kagaguhan man lang ang gagawin mo dito, umuwi ka na lang. Ha? So yun lang po ang iba't ibang uri ng mga estudyante sa araw na ito. So huwag kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bago natin mga videos. RV! Peace!